May sari-saring gulay. Ito yung tipaklong. Ulam ni Chang, ate ko, na napakaganda daw, sabi niya. Oo. Si Kuya first time kumain ng ng tipaklong. Yan. Parang yung balato. Ji, man ka ng tipaklong, Ji. Kain ka tipaklong. Nay. Sika nang. O, ba't mayroon sa'yo ah? Kain po. Yan. Taklong. Kano mo na? Pak. Saka monggo po. Saka si Kambal. May manghang na Sarap no? kumain. Oh, yeah. Si Kuya first time niya. Kuya. Tipaklong. Tipaklong. Yan. Taga Visayas si Kuya oh. Kumain ng tipaklong. Monggo po. Kain. Ulan. Masarap. Sana ulan lang to, hindi ulan hangin. Hindi. Maganda raw kayo, mama. Dami nating pagkain. Niloloko ka, mama Teo. Balik yung baon. Kalahati. Mantsa yung buko natin mga idol kasi naglinis tayo ng tipaklong kanina. Apa ang klase? Kain. Ang alcohol. Mawan na nga. Chu! Okay, gano'n nakadeclare. Init ng ugan. Automatic na yan. May bagyo man o wala. Ay, basta may signal. Hindi ka gaya nun na kahit number 3 na. Pag wala pang baha, pumapasok. Saka, may kurban. Wala. Tagbal dito. Ang dadang di, tatakatayin ba di babalo? Hindi lang tabal-balay lang. Daw yung mga kaya. Sabi mo yung lao-lao. Nagtatutugay ka lang. Look. Kain po, kain. Ayaw mo na dyan. Tiyo. Je. Tipaklong. Ay! Isang kwan pa lang ah. Isang trip pa lang ah. Sarap mga idol, sarap. Ang gusto naman niya may sabaw. Munggo. Sarap talaga. Munggo sama Ang bukati. kagulan. Ay, salamat. Bukas masarap mag-aros kanto pag naulan-ulan. Hindi na mag-iwan niya. Tukwada. Tapos yung may halo mo, Ang yung magayo na praso. Thank you. Gusto na, ibang bala. Kagay mo lang ng ganyan. All over pa ka na. Malasang Sa na yun. Facebook makakita mo. Kagay tayo bukas. Sakto. Dating sila bukas. Hindi mo makikita. Kain po, kain. Yun o. Masarap Munggo. na. Munggo ulam. Saka tipaklong. Haluan natin ng isang ganyan, oh. Kung napanood yung live natin kanina mga idol, naglinis tayo sa unang live. Tapos, Kuya Gay Lusak, shout out. Kain tayo, tipaklong. May sabaw na. May... Kuya Ron, sige Kuya Gay Lusak, nanonood. Ano nanonood? Alam mo na. Pre, yung kuhan mamaya ah. Baba si Totoy. So, what? Sa palos. Adda ko mapabara na pa ako na Ayun, ay oh, pabara uno, pabara. May isang niyog, oh. Madimanin. Ikir ban ka na. Adobo sa gata natin. Lagyan ng black beans. Ano ba ta? Ko. Support nyo po si Kuya Gay Lusak mga idol, yan Gay Lusak Vlog. Sarap ng picnic namin sa kanya mga idol. Yung mga ginagawa naming content na mukmukbang saka pangingisda rin mga idol. Mga buhay probinsya din. Support natin si Kuya Gay Lusak kasi malapit na siyang mamonetize. Yan. Kain. Yan natin sa patyaw, eh. Ito, tipaklong yan. Balik. Yan na, dyan na yung kambal. Balik taon. Matakaw sa ano yan. Meg, pakita man Meg, kaya man din eh. Pakita ang camera. Yan, pakita dyan eh. Ipag-isubong. Yan o, bagong dating yan mga idol. Oo.
Mahilig dun sa tipak lang mga idol. Yan. Kinukutsara niya yung tipaklong eh. Sini-alay mo di puti. Okay? Hindi na pa. May ikikin na ito. Sarap pa ng munggo mga idol. Ang dali, no? Huwag kang humiga ka nga. Busog ka pa. Nakalita. Ang mga lamot yung mga... Okay, no problem pare. May gab-gab ma? Pare Ron, dalawa pa tong palos. Ano kita, Luz? Dalawa. Ay, nasa pre. Isa lang pre. Yung medyo malaki. Luma naman yan pre. Yung isa lang daw kuya. Bale na ng ano, nakahuli si Kuya Gay Lusak ng ano, palos. Igat mga idol sa ilog yan. Ako na bahala. Na-upload din niya mga idol yung panguhuli niya. Galing, malupit yan. Fish killer yan. Oo, Dobo na igat hunter ng Cagayan. Kain, kain. So, ano nga pantalan paglaban? Kapag follow me. Patayo. Anta. Pagdurog ka. Pati pantalon, hindi mo. Antayin nyo pang maubos yung ka. Goods for 1 week. Sarap na talaga. Ayun o, pwede katain yan, no? Yan tam. Manok. Ito natin sa... Bangin natin yan, manok na yan. Marami yan sa baba. Ganyan kalalaki. Nung pa igaya mo di agkukup di lang. Na? Nung naman o. Munggo na may ampalaya. Hindi ka ba? Bakit, ma'am? Ma'am, Sasabay. Mariwang bingay. Jeline. Si Ma'am Gabi. Hindi mo na ka talaga, ma'am. 25, ma'am. Muna mo. kain po, kain. Ngayon, may pandasal niya ang mga tuyoy. Hindi nakasupot na. Kisupot mo lang, ha? Ito mo. May ampalaya. Antay, ma'am. Hindi, okay. Yan. Klamot ang chepe. Yan, shoutout sa lahat ng nanonood mga idol. Kakain pa tayo. Marami pa tayong kakain. Ano? Ako ba yung urat ka? Tanggal mo na dyan. Iwa ko ng pagkain. Laka man na balatong, ah. Nako. Hello! Kain ka. Latong ka pa doon. Huwag mo na lang dudun. Kasi na kasi... Masarap siya. Lalo kung may suka manghang. Malinamnam eh. Gamit niya mag-idudun na. Bigla ka man ang balatong, Mig. Lang. Dua kutsara lang. Chawad. Tawad sa hug na, ah. Nako. Nay, sahog! Munggo. Basit lang. Stone. Papalagyan natin. Balatong. Balatong mga idol, balatong. Pangalawang pinggan na to. Bahala na si Batman. Nagulay. Parang may lahi ka pa ng manok mutang na itim lahat. Diba? Itim lahat ng laman yan ba yan? Baklong, Hindi, baklong. hindi. Yung isa meron doon sa baba. Ah, may sili ka palang nilagay ko yan, oh. Bunga. Hindi ganun maanghang. Hindi manghang. Kakal lang. Malambot. Ano pa? Bata pa. Na? Dalo ko, di ba? Waling yung lokal ng mayin. Ay, balik. Durong na siya. Side. Yan. Kaya ayaw may durong na siya talaga. Ata. May bigyan pa. Yay. Patuloy mo na yan. Parang chichirya mga idol, oh. Parang hipon lang. Hindi crispy na kanina eh. Naging crispy. Tinuloy-tuloy. Masarap nga. Malinamnam pag crispy.
Ayaw na suka ni Angelin. Nagsada ka, Jay? Doon? Kain po. Sabay na tayong kumain. Yung munggo po dito, ano lang, malapot. Sarap. Hindi ko mapaglanta. Wala. Tapos yung tipaklong natin manghang. Ano yung nakalagay doon sa kuan, yung bilog na kuan? Sarap. Kuan ba yun? Yung biatic acid? Solid. Solid talaga. Mahirap tanggal ah. Binabas ko nga. Kung nagtagay na ako. Hindi ako gawa rin. Bigyo ba? Tabagyo. Yan. Ang lakas sa talaga nung nakaya susulat isda. Sarap. Pag karne yan, malamang, kataklong tinda. Parang hotel. May bunga pa ng ampalaya. Isang linggo, 2 bilis kumain ng kain. Ano ito nga pag walang saudong munggo eh. Kapalid ako una pala naman. Duda karne na kaya. Kuda karna na na eh. Kudu gamin gulay na yan. Karteda eh. Hindi na makapagpili eh. Maliit, hinihiniwa ko ng maliit para lumambot na yun. Matagas. Pag di man na Angelina. Di pala review na lang yung Tessem. Hoy, i-empty mo na naman yan ah. Solid. Nilagay mo sa munggo kuya, yung bituka. Yung tuwalya, Talya. hiniwa-hiwa ko ng maliliit. Di ba dahil pagkagod dahil patating mo watang ka sa ako ah? Gulay. Na. Di ba dahil pagkagod dahil patating mo sa gulay? Abay. Sa bunga na nga ba? Preska? Banana blossom. Nalagip ko lang. May mga ulikod. Sabi mo na solo. Sabi. Wow. Nakakaki mo tinuto na dyan. May kanyo banana blossom na. Pang webes tayo. Kuha pa tayo. Busog mga idol, laki ng tanaw. Kutsara ganit ala. Talaga mabisig na lang ulo. Ano hindi? Masarap. Ay, Ano paboryan mo yan? ay, may barya daw? Gasta mo lang. Hindi mo na ipabaryan. Ang gata mo maano yun. Nen! Ito na tulad ni 500. Ay, awan. Awan Isa na. pa. Tanda po si Gaya mo. Yung gata mo lang. Bong man bong. Na 300 ko to eh. One. Tata. Awan lang ta. Banana blossom. Nantay na ko. Ito ang at ito na bang sweet? Siga? Sige ka. Opo, pakipusa. Aso, Yaya. Kain po. Wala namang nakapasok dyan ah. parang marami ako eh. Isa ba? Nandilin. Maasim eh. Ibang lunat nga. Talagang nagputi ka. Talaga. Nakapagmukha po ano kayo nagbiyahe po. On the way. Agrobot. Pangatlong pinggan na ito, mga idol. No, pa.
Ganyan tayo magmukbang mga idol. Walang ano, wala nang cut. Live na talaga. Wala nang daya to. Ay tulo, may ay tulo. Oh, busog na ako ah. Dami kong nakain. Kaya amin yung iwan ni Kaya na iwan. Maraming pati. Maraming pinsan kaya. Ang palapa. Para kahit magsalita. Isang ka ng ganyan kakaipa. Nata ko natipinggan. Sarap. Tapos na mga idol. Solid. Ay! Busog na. Sarap. Bukan niya natin. Ayan, salamat sa mga nanonood mga idol. Ang dami. Ayan, kain na po kayo yung mga hindi pa kumain dyan. Mag-live din kayo. Sarap. Tumigil yung ambon mga idol. Yan. Parang kampaw? Sarap ng ano, sarap ng pagkaluto ng munggo mga idol. Ang daming sahog na gulay. May tuwalya daw ng ano, baboy daw. Sabi ni Kuya. Tapos sari-saring gulay. Talong, bunga ng ampalaya, dahon ng ampalaya. Napanila ko na kalunay. Kalunay. So, okay na yun mga idol, okay na. Tapos na tayong kumain, busog na. Next time ulit. Bye-bye. Sumulang gaya. Yeah.